Yan mga kabisyo, toted project tayo ngayon. Yung Bosch na high and low. Nagkabit tayo sa unit ni Sir Marvin at ni Sir Rod. Andito sila mga kabisyo. From Taguig sila. Yan. Unit nila to na 2 weeks old pa lang daw yung unit mga kabisyo. Mamaya ikutin natin, pakita ko sa inyo. Dito muna tayo sa kinabit natin sa unit nila. High and low siya mga kabisyo na brand new. Bosch Iran sir no? Bosch Iran. Yan. Iran siya na brand new mga kabisyo. Tapos dito sa likod niya, nagkabit na rin tayo nung yung lagi nating ini-install sa mga dumadalaw dito tarima natin mga kabisyo. Yung air horn na busina mga kabisyo. May compressor na rin yan. Pakita ko sa inyo mamaya. Tapos mga kabisyo, yung gantong mga setup, meron din tayo yung tutorial niya na kung paano magkabit niyan na pwedeng i-high and low. Search nyo na lang yung Bosch horn installation o kaya totit. Lalabas naman yan sa YouTube. Maraming nagbibigay din ng maraming nagsishare ng ganyang wiring mga kabisyo. Ayan. Testingin natin syempre. Andy, nadali na ni Andy wiring. Okay na. Testing. Marunong ko ba pinakamalupit tumugtog dito si Andy? Sige, tugtog nga Andy. Pakita mo yung mga tugtog mo. Ayan. Ayan o. Ayan o. Tara. Pakita natin yung air horn mga kabisyo. Parinig natin yung air horn. Aray. Layo tayo. Lupit mga kabisyo. Isa pa. Tapos yung sabay doon sa manubela, hindi yung sa Bosch. Wiper yan, tama yan, wiper kasi umamog kanina eh. Yan, pakita natin yung yung mga selector, yung toggle. Pakita ko muna Andy. Yan. Yung original niya, yung stock na pipip mga kabisyo, dinisconnect na namin or tinanggal na namin. Ito siya. Tinanggal na namin. 'Di ba mga kabisyo, 24 to yan nakalagay. 24 volts. Nirecover ko yung linya dito, yung sa relay niya. Ito 24 kasi ito mga kabisyo. Yan, sabi ko Andy, palitan natin yung supply, palitan na tayo relay. Kunin lang natin yung switch na to at saka yung supply papunta na doon sa baba. Yan, ginawa na namin 12 volts yung supply dito mga kabisyo. Kaya dito na tayo pipindutin niya yan. Ayan, yung Bosch. Tapos pagka sinelektor natin mga kabisyo, taas lang natin yan. Yan, yung air horn na rin. Yan, 12 volts na supply nito. Binago na namin ni Andy yung supply niyan. Kaya okay na, all goods na. Ito naman yung niya, yung toggle switch mga kabisyo. Yan, yun yung pwede mong tugtugin yung busina niya mga kabisyo. Ito naman yung compressor niya. Diyan namin pinuwesto. Manual na lang natin yung switch kagaya ng mga pinapakita ko sa inyo. Kasi nga, ano lang naman natin yan. Ang tawag ba dito? Setup lang naman natin yan. Conversion lang natin yan. Hindi naman talaga yan yung mga compressor na pambusina. Ginawa lang natin yan para makakabitan natin yung mga elf na ganito, mga pick up kung nakikita nyo sa mga video natin mga kabisyo. Ayan na. Yung sabi nga, yung wiring tutorial meron din yan. Minsan, sige, gagawa na lang tayo ng bukod. Para mapakita ko rin sa inyo kung paano natin iwa-wiring. Pero check nyo muna yung nandun sa video natin kung paano magkabit ng Bosch horn mga kabisyo. Lahat meron naman tayo yung tutorial, pati yung Transfront voice warning, Denso, kung paano magkabit mga kabisyo, andun lahat. Yan, pakita ko sa inyo yung unit. Single tire mga kabisyo, 6 hole single tire, 4.8 4HL1 mga kabisyo. Yan, ano siya, FB type single tire. Ito yung unit mga kabisyo. Lupit niyan, 2 weeks old mga kabisyo. Yan. Sticker, syempre, dinikita natin sticker yan. Certified kabisyo, certified mabisyo, certified na himas dito tarima natin. Ayan. Yan. Andi sa pa. Bago natin i-close ang video. Yung sabay muna. Yung sabay, yung Bosch. Yan, maganda rin tumunog mga kabisyo. Yeah, yan yung tinatawag na Bosch Iran. Meron naman mga Germany rin, mga surplus Japan na, or yung mga nakukuha sa Mercedes-Benz. Yun yung mga original na Germany mga kabisyo. Pero ito, brand new na yan. Iran made na to. Yeah, made in Iran. Yan, ayun na, sinabi ko na, setup natin. Air horn, sa likod na natin nalagay. Yung busina sa harap niya. Para paglagay nung bumper natin, hindi siya nakalantad. Medyo kasi mainit sa mata yung ganyang mga busina, kaya nakatago yan pagka kanibit natin bumper. Ayun yung bumper mga kabisyo. Yun, relay, yung mga fuse. Saan nilagay yan? Hindi mga fuse, tsaka relay. Ando sa loob dito, sige okay lang. Andiyan na pinagsama-sama na namin dyan mga kabisyo. Ganun lang, palitan nyo na lang yung kung gagawa kayo ng setup ng ganyan mga kabisyo.
Ito yung sa busina niyan. Pero hindi ko sure kung lahat dito nakalagay. Siyempre, iba-iba naman ang diskarte ng electrician. Kapain nyo na lang kung nasan yung mismong relay. Palitan nyo na lang ng supply, gawin yung 12 volts. Para dyan pa rin tayo sa manubela pag switch mga kabisyo. Magpipindot yung button niya. Yung tawag doon. Yung button. Horn button niya. Manubela pa rin mga kabisyo. Ganun lang. Papalitan lang natin ng supply. Air horn. Yan, lakas. Sir, okay na sila sir. Galing Pantagig yan. Dumayo dito sa tarima natin. Gumala sa tarima para kabitan nga natin ng Iran na totit tsaka yung air horn mga kabisyo. Yan, hanggang dito lang muna yung video. Maraming salamat sa panood. Maraming salamat sa suporta. Please like, share, subscribe to my channel Bacon Republic para updated lagi kayo sa mga yung dating masin. Peace, Bacon Republic!